May okra. Pagkakalaga sa may pan. Humbo. Okra. Okra! Filipino! Kailan mo ni guys? Filipino. The viewers. Filipino. Naman yung tulog ko lang. Yan eh, tambal sa ulcer. Sa rokadad na okra. Spread na ako mo. Isa ba anak? Sudan nila dyan. Mag-okra naman yung lola. Ano ba ko? Natang ko ba na kaya masistol anak. Hello sa 100 million viewers. Kala nagkaamit okra. Naninit. Ano man? Maganda. Panton. Taman to pansit kantong atong otog di ba? Pautog. Excited na si Duchess makabalon sa lasa. I-explain daw nako. Ha? Explain daw nako sa iyo sa lasa. Mahal man ito. Tagpira ito. 60 o 80? Cinta wa 5. Banang yung kan saan kami dan sana yung meron kan tubig yung tagay sakit. Let's eat. Naikuan ba? Kaya basta ko ito ang ispak na niya bilang bunga ko to sa mga ito umay sa lupin hindi ko kalimut pero ismat ang ganang iyan ko ang bunga ay ko lang magkuha ko na pasti ano nila ang isang kisihan ng mga Kain tayo guys. Pipino. Let's eat. It's a cucumber. Cumanday ni. Kukumbo. It's a Filipino. Filipino kukumbo. Kung yung iba nilalagay ito sa mata, sa amin kinakain ito. Pati ang mata. Kinakain. Cucumber.
Eh? Hindi natin maglaro kasi wala natin ka na. 95. Wala na sa iPhone, wala na sa ikanang kano iba guidelines. No? Hmm? Hmm. Wala na. Full screen. Hmm. Kaya po, shit. Kung malikod niya. Ito yung lechon manok kagabi na natira. Meron pang natira ginawang sabaw. Sabihin na litson kasi. Lechon, dali. Tikling na guys. Paa sa tikling. Ano yung tikling niya sa mga. Mm. Ay, thank you Lord. Thank you for loving me. Only my eyes I can't see them. I will breathe. Thank you for love. Na naka-share it, naka-download na ka? Ano sa share? Ano niya? Dapat tayo bilis na. Share it. Share it. Nagkalimutan mo na ito lahat ng games ni Dia dali ba? Katulad akong siya-siya nga ito, naka-one na Google din mo nga ito. Ang ba't lang kanin mo? Ito nga, lagi ito ito Google eh, kingit ito kumain. Wala ko sa ako ako Google mo yung gamit. So, may dapat bigyan ito. Wala na rin doon ang disturb. Wala na rin ito. Do not disturb. Try again. Wait.